What's up mga kapiga, no? Mga kapiga, no? Linggo ngayon mga kapiga. Wala kaming gawa sa bahay. Kaya gumala kami ng utol ko. Naghahanap kami ng sideline. Pumupunta na kami sa aming pupuntahan. Kung saan kami pupunta mga kapigsa. Papiyong-piyong pa si kapigsa. So yun nga, pupunta kami sa aming sideline. Ayun, ayan na mga kapigsa. Yan ang sideline namin. Maglilinis kami ngayon ng aircon. Doon tayo sa likod. Akyat tayo sa on the beat na motor. Tutulak natin yan. Oh, tapos ka agad. Tapos baba si kapigsa. Oh, yun, tinira na ni Utol yung aircon, oh. Yun, binilisan na niya. Pinapaspasan na. Nagkikwentuhan yan sila ng tropa niya. Nagkikwentuhan sila kung ano daw magandang gawin sa aircon niya. Kung palakihan ba daw o paliitin pa. Yun na nga. Titinginan pa yung dalawa. Sabay ako naman yung videographer. Tatanggalin namin yan lahat guys. Ganan kami maglinis ng aircon. Samantalang ako guys dito ng air pressure washer. Yan na. Oh. Binilisan na ni kapigsa. Oh, lupet. Oh. Ayun nga, ang utol ko. Sabay tingin-tingin na. Ako rin nag-check ako ng air pressure. Water pressure. Ayun na, kinabit ko na yung baril. Paparilin ko na silang dalawa. Ayun na nga. Nag-spray naman ako. Kunwari, alam ko yung mga yan. Yun nga, hugas-hugas. Yan. Napakabilis lang mga kapiga. Ayun na, oh. Samtalang yung utol ko. Busy siya kakatanggal ng aircon. Tinatanggal kasi namin lahat talaga yan guys. Pag naglinis kami ng aircon, ganyan kami maglinis ng aircon. Talagang solid. Solid talagang bayad nyo guys. Ayan. Pinupunas-punasan ko na. Pinilisan ko na. Para madaling matapos. Madaling yung utol ko. Baklas pa rin siya. Hindi pa siya tapos sa kanyang binabaklas. Samantalang ako hugas ng hugas. Oh, yun na. Si utol na tumira. Tumira na. Oh, pa? Magaling yan tumira ang utol ko. Sanay yan sa tirahan. Charis. Sa mga magpalinis dyan ng aircon, lagay ko yung GC Tech doon sa may description. Pag nagpalinis kayo, mga sirang aircon, linis doon lang sa description, lalagay ko GC Tech. Message lang kayo doon. So yun, lumipat kami dito sa silungan kasi umuulan sa labas. Tinira na ng utol ko, kinabit-kabit na isa-isa. A few moments later. O so yun nga, yung tropa niyang kumpare, tingin-tingin sa aircon kung maligam-gam ba yung buga o malamig. Oh, sabi niya malamig naman daw, okay. Nagpainom pa yung tropa niya, samantalang ako, tagay. Pagkatapos ng linis, tagay, nilagalug-alug pa. Kaya ito uminom guys, ng alak. Sarap ng aroma. Amoy alak. Banayad, Alphonski. Kunwari pa siya, Hindi masarap. Pero lasenggo pala, igit ang putik. Tapos na, umuwi na ako. Iniwan ko yung utol ko dahil bitin pa siya. Gusto niya pa daw magkarga pa. At ako'y nauna na, uuwi na ako sa bahay kasi umuulan na, papagalitan ako ng misis ko. Kaya nauna na ako. Inunahan ko na ng utol ko. Kasi medyo kargado na rin ako. Maraming salamat kay Boss Ken sa sikretong paabot. May pakain na, may pang-alak pa. Maraming salamat sa iyo, Boss Ken. Yun nga, awin ako sa bahay. Pinasok ko na kagad yung motor ko sa aming munting kuweba. Yun na nga, Sabay, inangat ko naman ngayon kasi mabigat. Yung aso ko tuwan-tuwa pa sa akin. So yun nga, yung pera ko, lukot-lukot pa. Kala mo, pera galing sa dilensya. Charis. So yun nga, guys. Ilapag ko na sa dyan muna kasi mag-ayos muna ako. Pasang-pasa ako sa ulan guys. Diba? Walang palagang misis ko. Tahimik. Nakaubad pa si kapigsa. Ang laki ng bilbil ni kapigsa. Uy, nagborlis si kapigsa. Gabi. Nagborlis si gabi. Dumaan pa uli. Ang yaba. Alam mo talaga malaki. Jots naman. Pangiti-ngiti pa silipin ko nga anak ko. Yun. Tulog ang anak ko mga kapigsa. Natulog siya sa kantay sa akin. So yun nga, tahimik lang si Commander. Parang si Mark, tahimik lang.
Isip-isip ni Commander, mamaya ka lang, pipigain ko yung pagmumukha mo, kapigsa. Salamat sa pagtanaw sa walay kapuslan ng video. Bye-bye!